Maya Baldo, Pampanga, magandang araw, Central Luzon, kayo po mga netizen, kayo po mga nanonood sa TV, lahat ho na nakasubaybay sa CLTV, tayo ho mga kaibigan ay nakatutok sa mga balitang-balita, taga rito tayo, kasama po ninyo para sa CLTV 36 Balitaan. Narito na po ang mga umuusok, mainit na balitang Central Luzon. Hanggat dam, Ipodam, lumagpas na sa normal level, ilang araw na pag-ulan, sanhi ng pagtaas ng tubig. DSUD nagbabala sa publiko laban sa mga pekeng ahente ng pambansang pabahay program. Transport plan ng mga LGU sa Central Luzon, kailangang tugunan ang lumalaking bilang ng mga pasahero ayon sa LTFRB Region 3. Virology and Vaccine Institute, planong itayo sa New Clark City. At Kamya Production, layong palakasin sa Pampanga. Simulan na po natin ang mga umuusok na balita, mga kaibigan. Sa una, sigwada po ng aming balitaan. Ngayon pong 11 ho ng buwan ng Enero, mga kaibigan. Ito ho, makinig ho kayo, mga balitang balita dito ho sa Central Luzon. Nagpahayag ho ng pagtutol ang Diocese ng Balanga sa plano hong muling buhayin ang Bataan Nuclear Power Plant na matatagpuan naman ho dito sa bayan ng Morong. Sa Facebook account ng The Roman Catholic Diocese of Balanga, ipinost nitong January 7, mga karehiyon, ang pastoral letter ni Most Reverend Ruperto Santos DD. Siya ang Bishop ng Balanga at Episcopal Chairman ng Pontificio Colegio Filipino in Rome ng Catholic Bishop Conference of the Philippines o CBCP. Binabanggit sa sulat ni Bishop Santos ang pag-aaral ng Russia sa State Atomic Energy Corporation na nagsasabing imposible na ang revival, mga karehiyon, dahil sa outdated na ang plantang nuklear. May mga malalaking bansa na rin umanong itinigil ang kanilang mga nuclear power plant. Ngunit bakit ito ang pilit na iginigit ng gobyerno? Hindi umano ito ang sagot sa mataas na presyo ng kuryente dahil magastos ang pagtatayo ng plantang nuklear na ipapataw din ang halaga sa mga consumer. Binigyan diin na sa sulat ho na ang nuclear waste, ayan, ito pa, isa pa ho ito sa mga mainit na issue, ito hong nuclear waste na lubhang mapanganib umano sa mga tao at sa kalikasan. Dapat umanong i-develop ng gobyerno ang malinis at renewable source of power gaya ng wind, hydro at solar power. Sa ganitong mga kadahilanan, maninindigan umano ang diocese na dapat tutulan ang pagbuhay sa Bataan Nuclear Power Plant. Sa ibang mga balitang Central Luzon, mga karehiyon, mga netizen, kayo pong mga yung nakapila dito sa LTO, opo, yung mga andyan kumakaway ho sa inyo, mga fixer, shout out. Ay, hindi lamang ho raw traffic violation ang mahigpit na binabantayan ngayon ng Land Transportation ito hong LTO, mga kaibigan, hindi LTFRB ha. Ito pong Land Transportation Office. Kaugnay ho ng kaayusan sa kalsada, pinaigting na rin umano ng ahensya ang pagtugon kung may reklamo ng pangongotong ng mga enforcer at mayroon namang panunuhol sa bahagi ho ng mga lumalagbag sa batas. Alamin po natin ang kwento ni Kuyang JM De Jesus. Patuloy ang paalala ng Land Transportation Office Region 3 sa mga motorista na nag-aabot ng suhol tuwing uhulihin ng mga traffic enforcers dahil sa kanilang mga violations. Dapat umunong kilalanin ng mga motorista ang otoridad ng mga traffic enforcers sa tumutupad sa kanilang tungkulin. Malaki din umunong tsansa na maakit ang isang enforcer kung ito ay nilapagan na ng pera.
Sabi nga po natin na parati nating naririnig, we cannot correct a mistake by another mistake. Meron na nga po kayong na-violate na isang traffic rule, tapos i-correct pa natin ito ng mistake. Ang magkakaroon ng violation is not just the apprehended driver but also the LTO enforcer. This is a two-way process. One will give, one will accept. And sometimes we cannot avoid na baka ma-entice nga ang isang public officer. Kapag napatunayan na nagkaroon ng panunuhol at pagtanggap ng pera, ay mayroong mga kaukulang kaso na maaaring isampa. Magkakaroon po tayo ng two violations dyan. Una is yung bribery on the part of the public officer, yung mga law enforcement officer kapag tinanggap. Pangalawa is yung nag-o-offer. Pwede rin siyang makasuhan ng corruption of public officer. So kapag ang natsyempohan mo ay isang tuwid na public officer or law enforcement, pwede ka po niyang tanggihan at pwede ka rin po niyang ireklamo dito. And kami naman po, pwede po kaming mag-file ng criminal case. Aside from that, pwede pa pong ma-administrative case yung isang LTO enforcer, so mapapahamak po siya. Pag nalaman po namin tumanggap siya, pwede po siyang masibak sa trabaho. Kung nagkaroon ng violation ay mainam na sumunod na lamang sa tamang proseso. Pwede ring i-contest ang violation at kung mapapatunayan na mali ang panguhuli ay mapapawalang salang motorista. Ang right process is to go to the LTO enforcement, LTO, sa pinakamalapit na LTO natin sa adjudication and mag-file po kayo ng complaint. Doon, kapag walang bisa or walang tama or mali yung pagkakahuli, pwede kayong mag-contest, pwede pa pong maalis yung apprehension nyo. At least nasa right process tayo instead of having transaction sa daan kasi baka mas marami pang mapagdudulutang problem yan. Maaari din makipag-ugnayan sa LTO kung sakaling mararanasan na pangungotong ng isang enforcer. Mag-file lang po sila ng contest letter within 5 days from the time of apprehension. Written yan, pirmahan lang po nila, tapos isubmit po sa Operations Division. Tapos kapag na-receive po namin yung complaint, doon po, mag-run na yung due process of law. We are going to conduct investigation. Tapos pwede po nating mapaalis yung law enforcement officer from the position as long as meron po kaming proof. And usually, ang proof dyan is yung reklamo mismo ng tao. Kapag humarap yung tao at bibigyan niya po kami ng evidence through his testimony na talaga nangungotong to, hindi po namin binibigyan ng chance yung enforcer to go back to work kapag proven na meron siyang nagawang mali. Sa datos ng LTO Region 3 ay nasa mahigit 100 na mga violators na nahuli sa kabuuan ng Central Luzon sa unang 10 araw ng taon at wala pa naman umunong nairereklamo na nangotong sa kanilang opisina. Ako si JM De Jesus, taga rito, kasama nyo. Para sa CLTV 36 News, atin to. Balita naman po tayo mga kaibigan dito ho sa countryside development. Ano meron dyan sa Central Luzon? Ano ang mga nangyayari? Itong mga nakasubaybay ho sa atin. Opo, nakatakda ng itayo sa New Clark City sa Capas Tarlac ang Virology and Vaccine Institute of the Philippines o VVIP na isa sa mga prioridad na binanggit naman ho ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang State of the Nation Address o SONA. Magkatambal ang Business Conversion and Development Authority o BCDA at ang Department of Science and Technology o DOST para sa konstruksyon ng nasabing institute. Itatayo ho raw mga karehiyon ang alin dito ho sa 5 ektaryang lupa na sakop ng National Government Administrative Center sa New Clark City. Nagkaroon na umano ng pag-uusap ukol sa inisyal na hakbang na gagawin gaya ng pagbabakod at pagtatayo ng access road at maging ng dormitoryo para ho sa Phase 1. Sa Phase 2 naman mga kariyon, ang konstruksyon ng pangunahing gusali at laboratorio at iba pang pasilidad. Ang Biosafety Level 3 at 4 na gusali ng laboratorio ay itatayo naman ho sa Phase 3. Ayon ho kay Sosa, ang VVIP ay isang hakbang tungkol ho sa pagsulong na mga kakayahan ng bansa na i-manage ang mga lumilitaw na mikrobyo o virus at sakit na dala ng mga ito. Susunod umano ang VVIP sa mga rekisito
at alitutunin ho ng World Health Organization o WHO sa ilalim rin umano ng VVIP sa international certification bago sila makapagsimula ng operasyon. Sa ibang mga balita, mga kaibigan, kung sa inyong mga lugar ay maliwalas ho ang panahon, sa iba hong panig ho ng ating pong bansa ay may inuulan, mga kaibigan. At dito ho sa Central Luzon, lumagpas ho raw sa normal na level ang tubig mula ho dito sa Angat at Ipo Dam sa lalawigan ho yan ng Bulacan. Bigla umanong tumaas ang tubig dahil ho sa ilang araw na walang tigil na pag-ulan. Sa kasagsagan ho ng buhos ng ulan, kinailangan ho na magbukas ang dalawang dam kung kaya't may ilang barangay sa Bulacan. Ayun, binaha mga kaibigan. Pakinggan po natin ang balita ni Kuyang JM De Jesus. Walang tigil ang pagbuhos ng ulan ito nakaraang linggo. Ayon sa Pampanga River Basin Flood Forecasting and Warning Center o PRFFWC, ang senaryong ito nagpataas sa water level ng mga dam na dati ay kulang na kulang sa tubig. Kagaya na lamang na Angat Dam na nasa 214.24 meters na as of 6 a.m. ngayon January 10, mataas ito ng humigit kumulang 2 meters sa itinakdang normal water level. Habang ang Ipo Dam naman ay nasa 100.20 meters na. At kulang 1 metro na lamang ay aabutan na nito ang normal water level nito. Well, as of 6 a.m. kanina, ang Angat Dam ay nasa 214.24 meters siya. Ang ibig sabihin nun, no, kung i-relay natin sa ano yung sitwasyon niya ngayon, mahigit 8 metro or 8.36 meters above siya sa rule curve. Yung rule curve po, ito po yung supposed elevation na dapat inaabot niya sa araw na to or sa panahon na ito. So sobra pa ho siya, no? Nasa 8.36 meters pa siya. Sa kasagsagan ng buhos ng ulan, kinailangan pa raw magbukas ng 3 gate ang Angat Dam para magpakawala ng 8.5 meters ng tubig, habang 3 gate binuksan sa Ipo Dam para maglabas ng 2 meters ng tubig. Samantala sa pagpapakawala ng Angat Dam ay apektado ang mga bayan ng Angat, San Rafael, Bustos, Baliwag, Pulilan, Taridel, Kalumpit, Paombong at Hagonoy, kung kaya't may mga lugar na baha pa rin sa kasalukuyan. Maliban sa nasabing 2 dam, nasa normal level ang iba pa, habang ang Pantabangan Dam ay nasa below normal water level. Ibig sabihin ay kulang pa rin ito. Yung Pantabangan naman po, na makikita natin to sa parte ng Nueva Ecija, ay kaninang alas 6 ay nasa 200.97 meters yung elevation niya. Subalit yung kanyang kumbaga yung deviation niya sa rule curve ay kulang pa siya ng mahigit 15 meters or negative 15.28 meters pa yung kulang niya para maabutan niya yung dapat na taas niya ngayong araw na to. Dagdag pa ni Hernando na ang dami ng ulan ay nakatulong upang maingat ang level ng tubig at masasabi nila na supisyente ito bago pumasok ang tag-init. So masasabi ko sa Angat, bagamat mataas siya, supisyente yan, no? Sobra pa yan. Ang Pantabangan, medyo may kakulangan, pero hindi naman nasa masasabi nating critical level na mababa. Patuloy naman ang paalala ng PRFFWC na maging maingat pa rin ang maging alerto ang mga residente na nakatira malapit sa mga dam. Ako si JM De Jesus, taga rito, kasama nyo. Para sa CLTV 36 News, atin to. Sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, pag-angkat ng 21,600 tonelada ng sibuyas, aprobado na ng Pangulo. Direct selling ng sibuyas sa merkado, iminumungkahiho ni Senator Cynthia Villar sa mga magsasaka. DSUD nagbabala sa publiko laban sa mga pekeng ahente ng Pambansang Pabahay Program. At
transport plan ng mga LGU sa Central Luzon, kailangang tugunan ang lumalaking bilang ng mga pasahero ayon sa LTFRB Region 3. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balitang Central Luzon. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Mga nanay na nagluluto, ayun yung mga naluluha ho sa presyo ng sibuyas. Anong update? Ano meron, Paolo G? Aprobado na ho raw ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. mga karehiyon ang pag-angkat ng 21,060 mga kaibigan na metric tons ng sibuyas. Mas mababa ng 940 metric tons kaysa sa rekomendasyon naman ho ng Department of Agriculture na nasa 22,000 metric tons. Bunsod nito, inatasan ho ng DA na maglabas ng sanitary at phytosanitary import clearance sa mga kwalipikadong importer mula ho Enero o ikasyam ng Enero hanggang 13 ng kasalukuyang buwan. Habang January 27 naman, nakatakda ho mga kaibigan itong deadline para magpasok ng imported na sibuyas sa bansa. Bukod pa rito, aprobado na ng Pangulo ang alokasyon ng mga imported na sibuyas kung saan malaking bulto ng supply ang ilalaan sa Luzon area na mayroong 50% o katumbas ho ng 10,530 metric tons. Tig 25% o 5,265 metric tons naman ho ang ilalaan sa Visayas at Mindanao. Biglang, ito sa bilang ho na ito mga kaibigan, nasa 17,100 metric tons ang red onions habang 3,960 metric tons naman ho ang yellow onions. Ang bahagyang pagbaba sa volume ng aangkating sibuyas kumpara sa orihinal na rekomendasyon ng DA ay bunsod umano ng pangamba ng mga magsasaka na babahain ang merkado at tiyak na makakaapekto umano sa kasagsagan ng kanilang pag-ani na magsisimula na sa buwan ng Marso. Samantala, batay ho naman sa pinakahuling monitoring ng Department of Agriculture, nasa 480 pesos hanggang 600 pesos mga karehiyon ang presyo ho kada kilo ng pulang sibuyas, habang 450 hanggang 600 pesos kada kilo naman ho ng presyo ng puting sibuyas. Layon umano ng importasyon ng sibuyas na mapababa ang presyo nito sa merkado. Oras na dumating ang mga imported na sibuyas, maglalabas umano ang DA ng panibagong suggested retail price o SRP. Posible raw na ibaba ang SRP nito hanggang 100 pesos at umaabot raw mga kaibigan 100 hanggang 150 pesos kada kilo. Sa kaugnay pa rin pong balita mga kareyon, inirekomenda ni Senate Committee on Agriculture and Food Chairperson Senator Cynthia Villar na gawin na umanong direkta sa publiko o merkado ang produkto ng mga magsasaka sa halip na dumaan pa ito sa mga traders. Ito ay sa gitna ho ng planong pag-aangkat ng 21,060 metric tons ng sibuyas. Bagamat hindi umano tutol ang senador sa nakatakdang importasyon, hindi raw nito malulutas ang issue naman ng supply at presyo ng sibuyas dahil temporary solution lamang daw ito. Isa raw sa nakikitang solusyon ay ang direct selling
of farm produce para ho mabawasan umano ang pakikisangkot ng ilang po mga negosyante at maibaba ang presyo ng sibuyas sa mga pamilihan. Makatutulong umano ito upang magkaroon ho ng kontrol sa value chain ang mga magsasaka at mabigyan ng pagkakataong maibenta ang kanilang produkto ng direkta sa mga mamimili na gayon ay hindi, sa gayon ho mga kaibigan ay hindi ho raw sila malugi. Bukod pa rito, iminungkahi ho ng senadora ang pagbuo naman ng kooperatiba sa hanay ng mga maliliit na magsasaka para sa produksyon ng sapat na supply na sibuyas na kanilang direktang ibabagsak sa merkado. Babala po sa mga nangangarap na magkabahay. Opo, eto makinig ka ate, kuya, nanay. Opo, tito. Eto nagbabala ho ang Department of Human Settlements and Urban Development o DSUD sa publiko laban ho sa mga pekeng impormasyon at iba pang modus na lumalabas ho online kaugnay ho ng pambansang pabahay program ng pamahalaan. Ako, pati ba naman ito? Lahat na lang, sabi ni tito. Sa isang mensahe ho, binigyang din ho ng DSUD na tanging sa lehitimong sites lamang magpasa ho ng aplikasyon hinggil ho sa national housing. Bukod pa rito, mga kariyon, pinapayuhan rin ang lahat na sumangguni muna sa local government unit o LGU kasama ng iba pang ahensya kung nais makakuha ng detalye sa naturang programa. Ito raw ay upang maiwasan maging biktima, opo mga karehiyon, ng mga hindi otorisadong individual o grupo na nagpapalaganap naman po o nagpapanggap pa. Opo po, nagpapanggap sila bilang ahente ng DSUD. Kabilang sa mga ahensya ng gobyerno na maaaring pagtanungan. Makinig po kayo, itong Home Development Mutual Fund o Pag-ibig Fund, Social Housing Finance Corporation, National Home Mortgage Finance Corporation at National Housing Authority o NHA. Ang pambansang pabahay ay isang mass housing project ng kasalukuyang administrasyon. Layon umano nito mga karehiyon na makapagtayo ng 1,000,000 bahay kada taon para makamit ang target na 6.5 million housing unit hanggang sa taong 2028. Inaasahang magsisimula ang aktwal na konstruksyon ng mga pabahay sa first semester ng taong 2023. Sa ibang mga malalaking balitang Central Luzon, ikaw ba yung pasahero na nag-aabang at natatagalan ho mga kaibigan, hindi kayo makasakay? Oo, sa dami ho ng mga pasahero ngayong bukas na ho ang ating pong ekonomiya mga kaibigan. Ito ho ang panawagan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Region 3 sa mga lokal na pamahalaan na plantsahin na. Ito hong local public transport route planning para tugunan ang lumalaking bilang ho ng mga pasahero. Lalo na ngayong taon, opo, kung saan inaasahan ho na buong puwersa ang pagbubukas, mga kaibigan, nito pong ekonomiya ng bansa. Narito po ang balita. Sa kahigpitan ng health protocol noon, limitado ang bilang ng passenger capacity ng mga public transport sa bansa. Pero ngayon, punuan na. At ang matinding traffic tuwing rush hour ay isang refleksyon ng paglaki ng bilang ng mga commuter, lalo na umano ngayong taon na sinasabing full transition period para sa pagbubukas ng ekonomiya ng bansa. Ayon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Region 3, aabot sa higit 11,000 mga public utility jeepney ang tumatakbo sa gitnang Luzon. Sa ganitong bulto ng mga bumabaybay sa kalsada, kailangan umanong plantsahin ng mga lokal na pamahalaan ang kanilang public transport route planning. Hindi lamang ang kaginhawaan ng mga commuter ang maaampat na problema, kundi pati na rin umano ang traffic congestion. 11,851 na PUJ, number of operational units dito sa Region 3. So yan ma'am, marami talaga. Mababawasan yan sakali kung magkakaroon ng Yes. Oo. Mababawasan to pagka nagkaroon tayo ng route rationalization, yung LPTRP.
Dapat raw bigyan ng konsiderasyon sa route rationalization ng mga LGU ang lumalaking bilang ng mga commuter sa rehiyon. Interconnectivity kasi tayo tinatawag eh. So kailangan talaga ng coordination with different LGUs. Yun din ang alam kong nakikita kong kulang. Kasama rin sa route rationalization ang pagtulak ng pamahalaan sa modernization ng mass transport system sa kada probinsya. Ayon kay Rodriguez, katumbas daw kasi ng dalawang traditional na jeep ang isang modernong unit. Mababawasan ang traffic. Kasi ang isang modern jeep is katumbas siya ng 2 or 3 na traditional na jeep eh. At saka malilimit talaga yung numbers. Ngayon kasi sobrang dami talaga ng PUJs na halos nagpapatayan na sila, nag-aaway na sila sa daan for the one passenger. So, kailangan talaga natin na i-rationalize talaga ang mga routes. Sa kabilang banda, ang problema sa transportasyon ay nararamdaman din umano sa Clark Economic Zone. Mismong si CDC President Agnes VST de Venadera ang nakapuna na sanhi raw ito ng pagbagal ng lokal na turista sa Economic Zone. If you are inside, medyo wala kang masasakyan doon, mahirap. So how can we develop tourism? If you go to other countries, they don't need private cars and private transportation and all the tourist buses. Nandun na yun eh. Samantala, lumalabas sa pag-aaral ng The Passenger Forum na mulat ang mga Pilipinong mananakay sa problema sa mass transportation sa Pilipinas. Batay sa survey, 97% na mga commuter ang gusto ng karagdagang mga tren. 96% naman ang naniniwalang makitid ang mga sidewalk. 93% ang nagsabing kailangan pang magtayo ng commuter protection infrastructure at 88% ang humihiling naman na magkaroon ng interconnectivity ang mga transport modes and routes. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo. Para sa CLTV 36 News, atin to. Sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, Kamya Production layong palakasin sa Pampanga. Libreng sakay, nakatakdang ipagpatuloy ng LTFRB. At unang box tunnel ng North-South Commuter Railway System na itayo na sa Pampanga. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan. Nasa ikatlong sigwada na ho tayo ng ating balitaan. Opo, mga karehiyon, dito ho sa Pampanga ay na marami ho ang nabibighani sa aming bulalawigan. Dahil opo, mga kaibigan, ay yung bango ng kamya, yung bulaklak na yan. Opo, layon ho raw nitong mga researcher mula ho dito sa amin, dito ho sa Don Honorio Ventura State University o DABSU at ng Department of Science and Technology Central Luzon na mapaigting pa mga karehiyon ang produksyon ng bulaklak na kamya dito ho sa Pampanga. Partikular na saan? Paulo G, saan yan? Dito ho sa bayan ng Lubao. Umaabot umano sa 30 hektaryang lupa. Sa bayan ho ng Lubao ang kasalukuyang tinataniman ng halamang kamya. Ang bulaklak na ito, mga karehiyon, ay ginagamit na palamuti sa mga garland o kwintas. Ayan. At lumapit ang grupo sa tanggapan ho ni Vice Governor Lilia Nanay Pineda upang bigyan ito ng update ukol sa proyekto ng DABSU at DOST. Gumagawa umano sila ng pag-aaral kung ano ang tamang teknolohiya para mapalakas ho ang produksyon sa buong taon. Kasabay nito, mga karehiyon, ang pagsasaliksik ng iba pang produksyon na maaari hong maproduce gamit ang kamya gaya ng pabango at sabon. Sa ngayon, nabibili umano ng 20 piso ang bawat bundle ng kamya na may presyo na 100 piraso o yun hong 20 piso mga kaibigan, 100 piraso na. Sa ibang mga balitang Central Luzon, target humano mga kaibigan ng LTFRB o Land Transportation Franchising and Regulatory Board
na muling mailunsad ang libreng sakay program ng national na pamahalaan ngayong darating po na Pebrero. Good news ito. Kaugnay nito mga kaibigan, pakinggan po natin ang naging panayam ng ating pong kasamang si ating Jennifer Salenga kay Attorney Jen Rodriguez, ang hearing officer ng LTFRB Region 3. So, attorney, ito pong planong pagpapatuloy ng libreng sakay na ito ay, of course, magandang balita po yan sa ating commuters. Ano? Tuloy na po ba ito sa Pebrero? Actually, binabalangkas pa yung implementasyon ng libreng sakay. Ngayon, medyo limitado yung budget. Bali, ang implementasyon muna nito initially is sa mga highly urbanized cities. Dito sa Region 3, ang pasok lang sa category is the Angeles City at Olongapo City po. Okay. Ang, correct me if I'm wrong, nasa halos 1.4 billion pesos po, no, ang budget nito para sa buong bansa po ito, tama ba? Opo, tama po. So kung dalawa lang hong syudad ang for Central Luzon, ano, magkano ho ang budget na ilalaan para po sa rehiyon natin na posibleng mapunta sa Central Luzon, attorney? As of now, wala pa tayong exact budget, no? Meron tayong ginagawang assessment, ongoing assessment tayo with Angeles LGU at saka Olongapo LGU para pag-usapan kung gaano katagal yung libreng sakay dito sa dalawang syudad na ito. So when it comes to budget, wala pa tayong exact budget talaga na naka-allocate sa Region 3. At yung pong nabanggit ninyo na dalawa lamang, posible rin po ba na mas madagdagan pa ito dahil ito nga binabalangkas pa po, no, yung plano para po dito sa libreng sakay? Yes, posible naman kung magkakaroon tayo ng budget for 2023. Dito sa libreng sakay, baka magdagdag tayo ng routes, hindi lang dito sa dalawang syudad na to, kundi doon sa mga major na mga ruta or medyo mataas na maximum passenger capacity. So, depende yan sa assessment talaga ng gagawin natin bago tayo mag-start ng libreng sakay, initial implementation dito sa dalawang syudad nito. Pero yung nakaraang taon po, no, na nagkaroon na rin naman tayo ng libreng sakay dahil nagsimula po ito, no, nung panahon ng pandemya. Sa rehiyon po natin, ma'am, gaano po ba karami yung mga pampasaherong sasakyan, no, na naisali po sa rehiyon? Sa buong region na 3, no, almost more than 1,000 na sasakyan. So lahat naman na-cover natin except Aurora. Lahat ng probinsya libreng sakay. So halos lahat naman ng ruta na covered natin. So hopefully after ng assessment namin or initial implementation, magdagdag pa tayo ng ruta katulad ng ginawa natin ng mga nakaraang libreng sakay. Pero paano po yung magiging proseso ng pagpili ulit, attorney, no, sa mga sasali po sa programa, no? Meron po ba kayong pamantayan or priority kung sino po ang uunahin? Dahil alam naman ho natin, hindi naman katulad yung mga sitwasyon noon, no, na talagang ipinagbawal yung mga pampasaherong jeep, kaya may mga ganitong programa po na inilabas ng gobyerno. But this time, nandiyan naman ho, no, may mga available na tayong pwedeng sakyan ng mga commuters, ano. Meron po kayong pamantayan kung sino naman this time ang bibigyang prioridad, ano, na makapasok po o makasali sa programa? Okay. Yung pamantayan naman is dapat consolidated entity siya. Ibig sabihin, kooperatibo or korporasyon siya. Second, nagpa-apply siya sa route doon sa within Angeles at saka sa Olongapo. Third is siguro manggagaling yung assessment base na rin doon sa magiging pag-uusap namin with the local government ng Angeles at saka Olongapo. So definitely ang priority dito are cooperatives or corporation na nag-consolidate na ng kanilang mga prangkisa. Attorney, ano po ba yung ginagamit? Yung mga modern PUV lang po ba or pwede rin po yung mga traditional jeep? Base dito sa nakadraft na memorandum circular para sa libreng sakay, pwede ang traditional jeep. Pero mas priority talaga ang modernized jeep kasi mas malaki ang kanyang passenger capacity. So kasi ang objective ng libreng sakay is yung mas maraming maisasakay na commuter para ma-maximize yung budget na inilaan sa Region 3.
At alam naman ho natin na malaki talaga ang tulong nito sa mga commuter, lalo na tumaas din no yung pamasahe. At ito pong ganitong problema, ang programa, I mean, nakikita po natin talaga na bentahe sa commuting public. Pero sa bahagi naman po ng mga driver, attorney, paano po ba sila kumikita no under this program? Oo, base sa service contracting program, no, bibigyan sila ng sweldo ng mga operators. Meron silang arawang sweldo, hindi sila magba-boundary. And then dapat bayaran din ng operator ang kanilang SS, Pag-ibig at PhilHealth. Na isusumitin nilang report sa amin pagkatapos ng libre sakay to ensure na talagang binayaran ang mandated benefits ng kanilang mga drivers. Alright. Yun po. Paano naman po yung magiging implementasyon nitong libreng sakay? Meron po bang specific na oras, no? Kung saan po magsasakay, or may quota po ba sila na bilang na dapat pong isakay, attorney? Yes, under assessment pa rin tayo, Ma'am Jen, no? So, pag-uusapan dyan kung saan ba yung pick-up points, kung saan yung drop-off points, kung ano yung scheduled trips. Depende rin kasi yan dun sa ordinance in place ng LGU. So, yun ang isa sa mga pinag-uusapan nila ngayon. Actually, kanina yung aming personnel ng libreng sakay is pumunta sa Angeles para balangkasin kung paano yung implementasyon ng libreng sakay, and on the next coming days pupunta sila sa Olongapo para tignan kung paano din yung implementasyon doon. So pinatransfer pa po yung mga proseso, yung mga ganitong detalye. Yes, pinaprocess pa siya. Pero may monitoring din kayo na gagawin po, no, ang LTFRB, just like before sa programa na ito? Actually, ang monitoring talaga is nakasalalay ngayon sa LGU. Okay. Sila yung hire ng staff para mag-monitor nitong mga libreng sakay. Sila rin yung magpapasweldo. Sila lahat. Ang sa amin lang ang LTFRB, kami yung saan amin manggagaling ang pondo, kami ang magbabayad doon sa operators. So, bali joint memorandum agreement with LGU and LTFRB po. Pero sa assessment po ninyo, attorney, gaano po ba kaganda, no, ang naging impact ng programa kung kaya kinakailangan itong ibalik, no? Actually, kung magsisimula po ito sa February, tatagal daw hanggang July. Tama po ba? Tingnan natin kung paano kung aabot yung budget until July. So depende yan sa magiging assessment. When it comes naman dito sa naging effect ng libreng sakay, napakalaki niyang benefits na hindi lang sa mga operators at drivers, lalong-lalo na sa commuters, no? Dito sa Region 3, yung nakaraang libreng sakay natin, ang naserbisyohan nating mga commuters is nasa 12 million. So, lalo na halos wala na silang binabayarang pamasahe. So, napakalaking tulong at savings para sa kanila. So, as much as possible, ang ahensya is gumagawa ng pamamaraan para maibalik ang libreng sakay, lalo na ngayon na ang taas ng inflation rate, mataas ang diesel. So, para naman makaluwag sa ating mga commuters is gawan natin ng paraan na mas mapalawak pa ang libreng sakay nitong 2023. For Region 3 ho ba, nakatanggap din kayo ng mga same clamor sa mga commuters? Sana nga ibalik itong libreng sakay program ng gobyerno. Yes, nakatanggap kami. Actually, nung after natapos yung ating libreng sakay 3, yung 2023 libreng sakay 4 na tayo, no? Nagkaroon kami ng survey doon sa mga commuters. 100% talagang sinabi nila sana maibalik ulit ang libreng sakay. So, sinabit namin yan sa central office ang aming assessment, ang aming survey. And eto nga, nagkaroon ng budget. Pero syempre, dahil limited, mag-initial implementation muna tayo. And darating din naman ang panahon na buong Region 3 may makikinabang talaga dito sa libreng sakay this 2023. Alright, abangan na lang po natin ang announcement mula po sa LTFRB. Pero before I let you go, attorney, baka meron po kayong karagdagang mensahe o naisip paabot sa ating po mga manonood. Go ahead po. Yes, oo. Dito sa ating upcoming libreng sakay, para sa mga karagdagang impormasyon or kung kailan mag-i-start, you can visit our official Facebook page, LTFRB Region 3, at kung ano man po ang impormasyon na kailangan nyo malaman, naandun po lahat. So inaanyayahan ko po kayo na to follow our official Facebook page po. Yun lang po.
Balitang-balita, update pa rin po tayo mga kaibigan dito sa Countryside Development. Tuloy-tuloy na ang konstruksyon mga kaibigan ng kauna-unahang Airport Express train dito ho sa ating bansa. Gawa na ang unang double cell box tunnel ng North-South Commuter Railway System o NSCR. Bubuuin ito mga riyon na parte ho ng 2.2 kilometer tunnel na dadaanan ho ng express train mula ho Makati City patungong Clark International Airport sa Pampanga. Ayon ho sa Department of Transportation, cut and cover ang ginamit na method dito ho sa pagbuo ng tunnel. Kasama dito ang sheet piling at open cut excavation ng nasa 80,000 cubic meters na lupa. Sinigurado naman ng DOTR na dekalidad na materyales ang ginamit na instalasyon nito mga kaibigan. Inaasahan daw na aabot na lamang ng 1 oras ang biyahe mula Makati patungong Clark sa oras na mabuo ito hong NSCR. Ang NSCR ay pinondohan ng Japan International Cooperation Agency o JICA at Asian Development Bank. Sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, 19 na barangay sa Central Luzon lubog pa rin sa baha dahil sa pag-ulan. Lego creation ng Holy Rosary Parish, 6 na taon na ginawa ng Angelenyong Lego artist. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Shoutout sa mga binabaha po naming mga kababayan. Opo, 19 na barangay dito ho sa Central Luzon ang lubog pa rin ho sa baha. Dahil sa ilang araw ho na pag-ulan. Nagkaroon din ho ng pagtaas ng level ng tubig dito ho sa ilang mga dam. Kung kaya't nagpakawala rin ang mga ito mga kaibigan ng tubig. Ang iba pang detalye sa balitang ito. Matapos ang 2 araw na pag-ulan na epekto ng shoreline at hanging amihan nitong nakaraang linggo, lubog pa rin sa baha ang ilang lugar sa gitnang Luzon. Sa report na inilabas ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o MDRRMO ng Cadaba, Pampanga as of January 9, baha pa rin sa barangay San Agustin na aabot sa hanggang 5 talampakan. Makikita rin ang mga pananim ng palay na nalubog sa tubig. Sa datos ng Office of Civil Defense o OCD Region 3 as of January 9, 2023, mayroong 18 barangay din sa Bulacan ang lubog pa rin sa baha. Bukod kasi sa mga pag-ulan, nagpakawala rin ng tubig ang Angat, Ipo at Bustos Dam matapos umabot sa spilling level ang mga ito. So, base po dito sa report, meron po tayong currently, ito ay as of kahapon na report natin ng 8 p.m. May 19 na barangays po dito sa Central Luzon na binabaha pa rin. Particularly po sa bayan ng Palumpit, sa Bulacan, at isa sa Candaba, Pampanga. Yung ibang lugar po natin sa Bulacan ay binaha, maliban po dun sa pag-ulan ay dahil po nagpakawala ng tubig yung ating mga dam. Umabot naman sa mahigit 115,000 na pamilya ang naapektuhan dahil sa mga pag-ulan. Nasa 286 families o 1,164 na katao rin ang nananatili pa rin sa mga evacuation center. Sa mga evacuation centers po natin, yung mga LGUs naman natin ay nagpo-provide kanilang mga pangangailangan, especially yung food nila pang araw-araw and also yung mga supplies or gamit po nila doon. So once po na makuha na po yung kanilang mga lugar, pwede na po silang umuwi sa kanilang mga lugar. May naging epekto rin ang amihan sa mga pananim sa gitnang Luzon. Ayon sa OCD Region 3, patuloy pa raw ang kanilang pagkalap ng mga datos sa halaga ng pinsala sa agrikultura. Nakaka-receive na po tayo ng mga reports ng mga LGUs pagdating sa agricultural damages. Pero ang hinihintay po natin ay yung report na validated ng Department of Agriculture. So ongoing po yung coordination natin sa DA para makuha yung clear picture or ilan ba or gaano ba kalaki talaga yung damages na na-incur po dun sa mga sunod-sunod na pag-ulan na naranasan po natin dito sa Central Luzon. Paalala ng OCD Region 3 sa publiko, patuloy na makinig sa warning agencies para sa weather forecast.
Mainam din daw na bawat kabahayan ay mayroong emergency plan kung sakaling makaranas ng pagbaha o anumang uri ng kalamidad. Ako si Liana Canilaw, taga rito, kasama niyo para sa CLTV 36 News, atin to. Sa ibang mga balitang Central Luzon, pampagood vibes naman ho tayo mga kaibigan. 6 na taon ang ginugulho ng ating pong kabalin na Lego artist para mabuo naman ang Paulo G, ang kanyang ultimate creation. Mula ho dito sa Holy Rosary Parish Church. Bagamat nasa 70% pa lamang ito hong natatapos, ay naipakita na nito ang halos kabuuan ng tinatawag na Pisambang Maragol ng siyudad ng Angeles. Opo, umani naman ito ng papuri sa kanyang umani ng papuri ang kanyang obra lalo na sa mga netizen. Silipin po natin sa balitang ito. Isa sa paboritong laruan ng mga bata mula noon hanggang ngayon ay ang Lego. Mula kasi sa mga maliliit na bricks nito, maaaring makalikha ng iba't ibang figures, mapa-character man o structures. Depende sa creativity at imahinasyon ng mga bata. Ngunit sa paglipas ng panahon, ang Lego hindi na lamang para sa ating mga chikiting dahil maging ang mga adult nahuhumaling na rin dito. Isa na riyan ang ating kabalen na si Amado Pinlac na nakabase sa New Jersey, USA, na kilala ngayon sa Lego community o brick hobbyist. Kwento niya, sa kanyang kabataan, hindi niya naranasan maglaro ng Lego, ngunit nang magkaroon ng anak, nahilig daw ang mga ito sa naturang laruan. Naging bonding moment daw nilang mag-aama ang paglalaro nito hanggang umabot sa punto na bumibili na rin siya ng Lego para sa kanyang sarili. But at that time, susopan ko lang mo para mag-build. Ang po pang patanamyala po pang leleda na. Mananyang middle na high school na they outgrew the toy. Because high school, as you know, there are a lot of activities that they're doing. A lot of schoolwork, lessons. So all of the Lego that they had, I started, first putting them aside and rebuilding them. Ang nakaaliw na larong ito, nagsilbi din daw stress reliever sa kanya. But my work as an IT professional is mostly mental. So in the evenings, I found it as a stress reliever to actually, build Lego. I didn't realize at that time, I was just building for myself, just the basic set. And then I started looking at, the sets that I will buy, that I can do better than this. I can make, something better than this. So that's how I started getting into the art. Star Wars daw ang kanyang unang naging koleksyon. Matapos mahilig dito, natuklasan daw niya sa internet na maraming tulad niya ang hobby ang Lego building at sumali sa kanilang grupo. Ang tawag daw sa kanila ay Adult Fan of Lego o AFOL. Kinalaunan, ang kanyang mga Lego creations kinapture ang spotlight sa Lego social media, websites, mga libro at magazines. Nanalo din ang kanyang creations ng prizes mula sa iba't ibang international competitions. Naitampok sa mga Lego convention, public libraries, museums at Lego stores sa Amerika at sa Pilipinas. Pero sa kanyang latest creation, nasubok daw ang kanyang skills dahil higit na mas challenging ang pagbuo dito. Naisip daw ng kanyang asawa na gumawa ng Lego creations upang makilala ang kanilang bayan at ang unang pumasok sa kanyang isip ay ang Holy Rosary Parish Church o mas kilala bilang Pisamban Maragol sa Angeles City. Marami ang namangha ng i-post si Pinlac ang kanyang creation sa social media. Kuhang-kuha kasi ang bawat detalye ng simbahan na pinalilibutan ng mga ilaw at hindi rin nawala ang rosaryo sa harapan nito. Ani Pinlac, 2016 ang umpisahan daw niyang buuin ito at aminado siyang hindi naging madali ang proyekto. Kinailangan din daw niya ang kanyang pagiging engineering graduate sa kanyang Pisamban Maragol creation. Pisamban Maragol is more like classic Lego castles. So that's how I started building castles, just to learn the technique of
the design. And yeah, that's really how it got started. And there are challenges to each because I want to do it right. I don't want to complete it just for the sake of completing it. So every detail that I see, from the start, like I started building it. Usually, when you start a build, it can be from ground up. Inimpisan kaya kaya ng tower. Kasi yung peka feature na ning isang ba ning adwan tower. So I had to get those right first. Hindi na rin daw niya mabilang kung gaano karaming Lego brick ang kanyang nagamit. Ngunit sa kanyang pagtatansya, aabot ng mahigit 100,000 piraso ito. Ang kanya raw kasing Pisamban Marugol creation, ongoing pa rin ang construction dahil may interior din daw ito. The external structure is actually 90% complete. The back wall, the back wall of the altar, itang sacristy, that's the one that's not yet done. But I'm still building it. But I already started also the interior. So some of the pictures that are being shown now and that I sent were actually the designs of the interior. So you can see the confessional, the whole, the pews, and all of those are intact. 6 na taon ang ginugol ni Pinlac para mabuo ang isang natatanging obra. Wala raw siyang time frame kung kailan niya ito matatapos dahil bilang artist, mahalaga sa kanya na makuha ang bawat detalye ng naturang simbahan. Samantala, may payo rin si Pinlac sa kanyang mga kapwa Lego hobbyist. You can do everything if you get your mind to it. In kakong mantra kang Lego hobby is build what inspires you. So even that applies even in life. So if you think that you want to do something and aspire to succeed, you just have to put your mind to it. Ako si Jennifer Salenga, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Alamin naman po natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Kuyang Manny Esquera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Ang low pressure area po na binabantayan ng Pag-asa ay namataan na po sa layo na lamang na 295 kilometers dyan po sa silangan ng Hinatuan, Surigao del Sur. Samantala, shear line naman po nakakaapekto dito sa silangang bahagi ng Southern Luzon kasama na po ang Visayas. Kaya po ang mga lugar ng Bicol Region, Visayas at Mindanao, magiging maula po ang papawirin na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Ito po ay dulot ng low pressure area at ng shear line. Ang Cagayan Valley naman po, Aurora, Quezon, Marinduque at Oriental Mindoro, maula po ang papawirin na may mga pag-ulan. Ito po ay dulot ng amihan o northeast monsoon. Gayon din po ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, kasama na po dito ang Pampanga, ay magiging bahagi hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron lamang pong inaasahang mga mahihinang mga pagulan. Ito po ay dulot din ng northeast monsoon o hanging amihan. Sa ngayon po ay mababa naman din ang tsansa ng low pressure area na mabuo bilang isang ganap na bagyo, pero uulanin po yung mga nabanggit na lugar. At kaya po posible po doon ang mga pagbaha at saka ang landslide. So pinag-iingat po natin ating mga kababayan. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36. Opo mga kaibigan, para sa karagdagan pang mga detalye, maaari po ninyong i-follow, i-like, subscribe na rin po kayo sa aming pong mga social media pages mula ho sa Facebook,
Twitter, Instagram at TikTok at CLTV36 Official at CLTV36 News mga kaibigan. At kung nais po ninyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede po ninyong bisitahin. Opo. Subscribe nyo na rin. Ito pong aming pong YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming pong website www.cltv36.tv. Mapapanood din po kami mga kaibigan ng mga magagandang programa ng CLTV. Saan, Paolo G? Nationwide via Signal Channel 115. Opo, at sa aming pong 39 cable partners at Free TV. Opo, mga kaibigan, Channel 36. Kasama po ang buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Humahalilian nyo lingkod Paolo G. Santos kay Kuya Justin Dizon. Taga rito, kasama ninyo para sa CLTV 36 Balitaan. Atin to. Maraming salamat. Ingat po kayo. Panay ako pong mga di. Hanggang sa muli.